Nang rugi in April 30, 2026, pinalawat ni Philippine Health Insurance Corporation one of PhilHealth ti maternity benefits kadagiti ina. Mismo ani President Ferdinand Marcos Jr. tinangiwaragawag iti panakapapintas ti programa. Kanayunan ang detalye iti report ni Audrey Villena. Simple lamang ang ating layunin. Nais natin matiyak na ang bawat ina ay makakapagpanganak ng ligtas at hindi nag-aalala kung saan kukuha ng pambayad. Babaw nit expanded maternity benefits, nginmato ti coverage ti PhilHealth para iti normal deliveries, manipod 9,750 pesos, aging iti 29,000 pesos. Kan para iti cesarean section, manipod 37,000 pesos, aging iti 58,000 pesos to 62,000 pesos. Maraming ina ang nanganganak na walang doktor. Hindi dahil ayaw nila ng tamang pang-alaga, kung hindi dahil hindi nila kaya ang panggastos. Ito ang nais natin baguhin. Malaksid kadag iti benepisyo iti panagpasngay, karaman pa iti panakapalawa ti prenatal care kas iti check-up kan laboratory test. So, ibig sabihin, from the first month of pregnancy, tuloy-tuloy po, no? Kasi yung mga nanay ngayon, pag sinabing, naku, magbubunot na naman ako sa aking bulsa ng pambayad sa aking bayad sa aking doktor para sa aking monthly check-up, medyo tinitipid-tipid nila yun, ano? So, ang maganda po dito sa nabanggit nating bagong amount ng benefit package, dapat on the first month, hanggang tuloy-tuloy yan, hanggang on the 9th month. Karaman pa iti pakete ti talua follow-up hospital visits, kalpasan ti panaganak kan counseling dagitiin na. Pinagyamanan mo dayti ni Manang Ning, sigun kan kuha na dakkel at tulong ta expanded maternity benefits karo ta umadanin ti panaganak na. Para po sa akin, mas maganda ngayong coverage niya ngayon. Kasi mas malaki yung benefits niya. Mas tumaas yung lalo na pagkailangan ng mga buntis. Mas maganda siya pag lalo ng normal. Wala ka talagang na-add na talaga nila. Nalilas nila talaga lahat. Inayo na pa'y nga itinapalpalabas ang panagsikug kan panaganak na, ang wantibaybayadan nan iti ospital ka po iti PhilHealth. At po ng admissions ng mga buntis na nanay, effective na po yung bagong benepisyong yan at hanapin nyo po, dapat may care coordinator din pong gumagabay sa kanilang pagbubuntis. Manamnama nga awan iti bayadan nagiti aganak uray no addada iti ward wenno pribadong ospital. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.